Hi guys, it's me again, Franky G here, and welcome back again to another video. So for today's video guys, di halatang excited tayo ngayon. Time check, it's already 12 a.m. So ayun, patuloy pa rin tayong nagpa-vlog kasi kanina nag-live ako ng almost 1 hour sa aking Facebook account. Super excited dahil mag-unbox tayo ng product. Titingnan natin kung anong nasa loob ng box. Siyempre, alam natin nasa loob ng box is sponge. And at the same time, tuturuan ko din kayo guys kung paano gamitin ng tama yung sponge na binebenta ko. Ayan. At bibigyan ko kayo ng quick tips. Wala magtuthrow ng box. So, yun, tulog na sila. Kung nakikita nyo ang aking mata, I think patulog na siya. But laban lang mga girl, lalagyan natin ng extra energy. Ayan. Ito na ang box natin. Oh. Itatapon ko ba? Talagang naubusan ako ng laway kanina sa live dahil super energetic tayo. Dahil namigay tayo ng 20 pesos load. I think ito na yung hinihintay yung giveaway. Wow! So guys, without further ado, lobat na. So guys, without further ado, let's get started the video. So, para makita natin yung nasa loob, malamang bubuksan natin yung kahon. So, ayan na nga. ASMR. Oh, diba? Oh, diba? Oh. Yan. ASMR, guys. Ayan. Oh, diba? Pa! May konting pa-giveaway tayo dahil napaka-generous natin ngayon. Ayan, ang ganda. Oh, walang gas-gas. Walang kill me. Ayan, napakaganda. Look at this, girl. Ang ganda-ganda mo. You make me smile. Brown. At baliktad po. This is yellow. Puff. I don't know. Basta skin tone siya. Kami po naming sponge. Look at this. Yung sasakyan, promise. Kaya humingi po ako ng pasensya sa lahat ng mga gustong bumili pero di ko pa po nati-deliver sa inyong mga tahanan.